nasa lesson 13 na po tayo. Ilang lessons na lang ba? 12? 12 na lang ata. Tapos, okay na. Tapos na natin yung book 1. So, nangangalahati na tayo. Congratulations, guys. Akala ko saglit lang to. Ang tagal-tagal pala. Anyway, ito sa grammar explanation ng sa 13, yung first grammar, noun ga hoshides. Ang ibig sabihin nito, gusto mo yung noun na to. For example, I want a friend. Watashi wa tomodachi ga hoshides. Gusto mo ng isang kaibigan. Watashi wa tomodachi ga hoshides. I want a friend. What do you want most now? Ichibang. Most. Yung parang number 1. Ichibang, number 1. Ima, nani ga ichibang hoshi desu ka? Ngayon, ano yung number 1 na gusto mo? I want a car most. Kuruma ga hoshi desu. Gusto mo ng kuruma. Hoshi. Yung noun ga hoshi. Gusto mo yung noun na to. Ganun. Kodomo ga hoshi desu. Do you want Kodomo ga hoshi desu ka? Do you want a child? Gusto mo ba ng anak? Gusto mo magkaanak? Iye, hoshiko nai desu. Parang kagaya nung sa i-adjective, di ba? Tatanggalin mo yung isang i, tapos dadagdagan mo ng kunai. Iye, hoshiko nai desu. Hoshiko nai desu. Yon. Second pattern. Yung mas form, pero tatanggalin mo yung mas, lalagyan mo ng tai. 'Di ba yung mga na ano natin before, ikimas, parang pupunta ka doon, ganon. Or kairimas, uuwi ka, or tabemas, kakain, ganyan. Pero what if ang gusto mong sabihin, gusto kong kumain. Yon yung tai. Imbes na tabemas, kakain, ang sasabihin mo na tabe tai. Hindi mas. Tatanggalin mo yung mas, papalitan mo ng tai. Tabe tai. The form of a verb when it is used with mas is called the mas form. In the word kaimas. Kai is mas form. Yun. Kaimas, 'di ba yung bibili? Yung dictionary form niya, cow. K-A-U. Change U to I and add mas. Para maging mas form. Pero dalawa din yun ha. Kagaya nung tabemas. Ang dictionary form niya ay taberu. Hindi siya tabe-u or tabeo. Hindi siya ganun. Taberu siya. Diba dapat change U to I and add mas. Kaya dapat magiging taberimas. Hindi. Dalawang klase din yung verbs. Parang kagaya sa adjectives na dalawang klase, yung sa verbs, dalawang klase din. Yung isa, yun nga, change you to I and add mas. Kagaya nung cow. Kai mas. Yung isa naman, kagaya nung taberu, na tatanggalin mo yung last na syllable, which is yung ru, tapos mag-a-add ka ng mas. Yun ay doon sa mga parang before nung mismong last na syllable, i or e ang sound. For example, yun nga, taberu. Kaya hindi siya magiging taberimas. Magiging tabemas siya. Ano pa ba yung isa? Mag-isip pa tayo. Taberu. Wala akong maisip. Tsaka na lang. Sorry. Basta yun, dalawang klase din. Kagaya ng sa adjective at na-adjective. Dalawang klase din yung sa verb. So, saan yun? Ayun, papalitan daw natin ng tai, yung mas. Kumbaga, tatanggalin natin yung mas, lalagyan natin ng tai. Ang ibig sabihin na nun, gusto mong gawin yung verb na yun. For example, watashi wa Okinawa ikitai desu. Gusto mong pumunta sa Okinawa. 'Di ba yung sa dating lessons, sa previous lessons natin, kung matatandaan nyo, ang ginagamit natin, watashi wa Okinawa ikimasu. Kumbaga, I go to Okinawa. Pero pag sasabihin mo, pupunta ako sa Okinawa. Pero pag ang gusto mong sabihin ay, gusto mong pumunta sa Okinawa, hindi siya ikimasu. Ikitai na siya. Tapos may des. So, magiging watashi wa Okinawa ikitai desu.
Or eto, 'di ba kung ang sasabihin natin ay eat tempura, parang watashi wa tempura o tabemasu. Pero kung ang gusto nating sabihin or ang gusto nating or ang ibig sabihin na gusto nating sabihin, ang ibig sabihin ng gusto nating sabihin ay gusto nating kumain ng tempura, hindi siya tabemasu, tabetai. So, watashi wa tempura o tabetai desu. What do you want to buy in Kobe? Koe de nani o kaitai desu ka? Nani o kaitai desu ka? Pag sinabi mong nani o kaimasu ka, ano yung bibilhin? Nani o kaimasu ka, ano yung bibilhin? Pero pag ang ano mo, nani o kaitai desu ka, ano yung gusto mong bilhin? I want to buy a pair of shoes. Kutsu o kaitai desu. Gusto kong bumili ng sapatos. Kutsu o kaitai desu. Pero kung ang ibig mo naman sabihin ay bibili ako ng sapatos. Kutsu o kaimasu. Pero kung gusto mong bumili ng sapatos, kutsu o kaitai desu. Gets? Onaka ga itai desu kara nani mo tabetaku nai desu. Tabetaku nai. Kung tatandaan nyo doon sa i-adjective, pag negative, tatanggalin mo yung I or yung E na sound sa dulo, tapos dadagdagan mo ng kunai. So, dito naman, yung gusto mo, tai. Yung kabaliktaran ng gusto mo, ibig sabihin yung ayaw mo, imbes na tai, ta kunai. Kaya, eto, onaka ga itai desu kara nani mo tabitaku nai desu. Because I have a stomach ache, I don't want to eat anything. Masakit kasi yung tiyan ko, kaya ayokong kumain ng kahit na ano. Ayokong kumain. Tabitaku nai. Iba yun sa hindi ako kumain. Tabimasen deshita. Kumain. Or hindi ako kakain. Tabimasen. Iba yun doon sa ayaw kong kumain. Gets? Okay, hoshi desu or tai desu cannot be used to describe third person's desire. Third person's desire. Ibig sabihin, pag example, sabi ko, gusto daw niyang kumain, hindi ko pwedeng hindi ko pwedeng sabihin, Sakura-san ga tabetai desu. Hindi. You can neither use hoshi desu ka nor tai desu ka when you offer something or invite someone to do something. For example, kohi ga hoshi desu ka? Hindi. Bawal yung ganon. At hindi din pwede yung kohi o nomitai desu ka? Gusto mo ng kape or gusto mong uminom ng kape? Hindi ganon yung sasabihin mo. Dapat lang sasabihin mo, kohi wa ikaga desu ka? Or kohi o nomimasen ka? Na-discuss na ata natin to sa previous na lessons na kumbaga negative yung pag-offer sa kanila. Nomimasen ka? Hindi ka iinom. Yun yung sa kanila. Diba dito sa atin pag dapat gusto mo sa kanila, ayaw mo. Ganun. So, noun mas form, tapos ni ikimas, kimas, kairimas. Noun noun din ni ikimas, kimas, kairimas. Example, I'm going to Kobe to eat Indian food. Kobe. Place. Ito yung place. Indoryori o. Ito yung kung ano man. Tabe ni ikimasu. Mas form. Kumbaga, yung verb mo dito, yun yung parang, pupunta ako sa Kobe kasi kakain ako ng Indong pagkain or Indian food. I'm going to Kobe to eat Indian food. Kobe yung place Indoryori o tabe ni. Ito yung itong gitna. Ikimas. Ang ibig sabihin daw pag gano'n na naglagay ka dito ng place, tapos naglagay ka dito ng kung ano mang gagawin mo, tapos ikimas, ang ibig sabihin daw nun, pupunta ka sa place na to para gawin to. Pupunta ka sa place na to para gawin to. So, yun. Pwede ka mag-construct ng sentence. Papalitan mo lang yung dito plus tapos palitan mo naman yung dito ni ikimas.
Pupunta ka sa place na to para gawin to. Kobe e indoryori o tabe ni ikimasu. I'm going to Kobe for shopping. Kobe e kaimono ni ikimasu. Noun, kaimono. Pupunta ako sa lugar na to para gawin to. Kobe e kaimono shopping ni ikimasu. I'm going to Kobe for shopping. I came to Japan in order to study art. Nihon e, yung place. Ano yung pagwasan nito? Oh my god, kanina pa ako hirap na hirap. Hindi ko pala siya zoom in. Bijutsu? Nihon e bijutsu no benkyo ni kimashita. Pumunta ako sa lugar na to para gawin to. Bijutsu no benkyo. To study art. Note, you can also use nouns denoting events such as festivals and concerts before ni. In this case, the speaker's purpose is to see or enjoy the event. I'll go to see the festival in Kyoto tomorrow. Ashita, Kyoto no omatsuri ni ikimasu. Ashita, Kyoto no omatsuri ni ikimasu. Pupunta ako bukas sa Kyoto para sa omatsuri. Noun ni verb. Noun o verb. Okay. Ni particle marks the goal when used with verbs like hairimasu, norimasu. The particle o marks the starting point or place when used with verbs like demasu, orimasu. Let's go in that coffee shop. Ano, kisaten ni hairimasho. Masho. Dito naman yung verb, may bago na naman tayong verb form, yung masho. 'Di ba? Parang kung papasok or mag-e-enter, hairimas. Pero kung parang let us, parang tara, ganon. Hairimasho, hindi siya mas. For example, tara kain, tabemasho. Hindi siya tabemas. Gets? Ano, kisaten ni hairimasho. Shichiji ni uchi o demasu. I leave my house at 7 o'clock. Shichiji ni uchi o demasu. Actually, ito, kahit hindi mo na siya explain, kasi 'di ba sa previous lessons natin, pag yung time plus ni, yun yung oras na gagawin mo yung verb na to. Lalabas ka ng bahay ng alas 7. Doko ka, nani ka. Doko ka, parang meron ka bang, or paano ba? Meron ka bang pupuntahan? Or pumunta ka ba sa kung saan? Answerable siya usually ng yes or no. Means anywhere or somewhere. Nani ka means anything or something. Yasumi. Fuyu yasumi. Fuyu to no. Fuyu yasumi wa doko ka e. Kahit tanggalin mo na yung e. Fuyu yasumi wa doko ka ikimashita ka? Did you go anywhere in the winter vacation? Hi, ikimashita. Yes, I did. Nodo ga kawakimashita kara kawakimashita. Ngayon ko na lang ulit nabasa to ah. Nodo ga kawakimashita kara nani ka nomitai desu ka? Nani ka nomitai desu. Hindi pala siya question. Nani ka nomitai desu. Parang, I'm thirsty. I want to drink something. Nodo ga kawakimashita kara nani ka nomitai desu. Nani ka, anything or something. Gochumon. Go is a prefix added to some words to express respect. Gochumon wa, may I have your order? Chumon. Order. Gochumon wa. Yun, lesson 14 na.